Hi, this is Graham and welcome to my channel guys. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang superlative adjectives. So guys, matututunan natin dito paano gamitin ang superlative adjectives sa isang sentence at paano ito gamitin. Kumbaga, yung mga superlative adjectives katulad ng tallest, biggest, smallest. So ganun, yung pinaka sa Tagalog. Kumbaga, kung bago pa lang kayo sa channel na ito, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So, sisimulan natin para maintindihan natin puti. Punta tayo sa aking computer. Here we go! Hello guys! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang superlative adjectives. So, madali lang ito dahil ito ay basic English grammar. So, again, superlative adjectives. Ang title ng ating lesson ngayon. So, yun nga, superlative adjectives. Madali lang dahil ito ay basic English grammar. At guys, sa lesson na ito, malalaman natin, I'm sorry guys, medyo maingay ang aking manok. So again, sa lesson na ito guys, malalaman natin kung paano gagamitin or ginagamit ang superlative sa isang sentence. Kung sa Tagalog pa, ito'y pinaka, yung pinaka, kumbaga, pinaka the best or pinaka na pag-describe sa isang noun. Yun yung superlative adjective. So, para mas maintindihan natin mabuti, sisimulan na natin, punta tayo sa ating next slide. Here we go. Wait. So, ito nga. Ano ba itong superlative adjectives? So, yung superlative adjectives, guys, ay ginagamit sa pag-describe ng noun na pinaka. So, pasensya na kayo, guys, sa aking manok. Medyo maingay siya ngayon. So, ibalik tayo. So, ayun nga. Ano yung superlative adjectives? Ano nga ba yung superlative adjectives? Ito ay ginagamit sa pag-describe ng noun na pinaka. So, ano ba yung noun? Meron akong video, guys, about sa noun. Isa yun sa mga pinakaunang videos na in-upload ko dito sa aking channel, yung noun. Ang noun, guys, ay part yun ng speech. At saka ito'y pangalan ng tao, name of person, pangalan ng lugar, name of place, name of things, pangalan ng mga bagay, or an idea. So, yun yung noun. Kumbaga, tao, hayop, bagay, lugar, yun yung mga noun. Pero itong itong adjectives naman ay nagdi-describe ito sa isang noun. So words ito na nagdi-describe sa isang noun or any noun. Kung anong klaseng noun ang dinidescribe itong adjectives. Kumbaga, so yun yung adjectives. Kaya siya naging superlative adjectives kasi dinidescribe niya yung noun na pinaka. Kumbaga, for example, pinakamatangkad. So, the tallest person. So, ganoon. The tallest person. So, ang pinakamatangkad na tao ay si Graham. Graham is the tallest person in the world. Ganoon. Example lang yun. Ganoon lang yung example niya. So, dinidescribe ng adjectives ang noun para mas mabigyan ito ng mas maraming information. Kumbaga, mas dagdag na information sa isang noun kung ano ang noun para itong adjectives ang magbibigay ng description or nagdi-describe siya doon sa noun para mas maintindihan natin mabuti yung isang sentence. Kumbaga, kaya merong adjectives. Or yung superlative naman, superlative adjectives ay ginagawa niya yung pinaka na pagdi-describe sa isang noun. So, yung mga adjectives na example sa baba, ito yung tall, yun nga, matangkad, hindi lang ito tao, tall building, tall person, gano'n. Hindi lang tao o bagay o ano, basta ito yung mga dinidescribe. Kumbaga, words na nagdi-describe. So, ito yung mga words na nagdi-describe or mga adjectives. Tall, gentle, beautiful, narrow, busy, hungry, happy, large, big, good, bad, sad. So, ito yung mga adjectives. May form, guys, sa paggamit itong superlative adjectives. Ang gagamitin natin ng form is the, kasi yung article sa the is tumutukoy yun na yung nag-iisang noun ang tinutukoy mo na pinaka. Kumbaga, sa napakaraming noun na yan, for example, napakaraming tao. So, may isang tao dyan na tinutukoy mo yung pinaka matangkad, pinaka maganda, pinaka gutom, pinaka busy, pinaka happy, pinaka masaya, pinaka malungkot, pinaka pangit or pinaka salbahe. May isa kang tinutukoy, kaya gagamitin natin yung article na da para matukoy natin na nag-iisa yung tinutukoy natin na pinaka. So ito yung form, the adjective plus
EST. So, yung word na adjectives, yung adjective na word, dadagdagan natin ng EST. Tapos, yung pangalawang option is the plus most, tapos plus adjective. So, yung article na the, tapos most plus adjective. Yung word na adjective, yung idadagdag natin. For example, the most beautiful. So, yung isa, tall. The tallest. Tall. So, the plus adjective na tall, tapos plus EST. The tallest person in our class is Graham. So, gano'n. Example lang yan. Si Graham ang pinakamatangkad sa aming classroom, sa aming klase. Gano'n. Tapos, beautiful naman, the most beautiful woman in the world is my wife. So, ganun example lang yan. The most beautiful woman in the world is my wife. So, the most plus adjective. Yung adjective is yung beautiful. Yung word na beautiful is an adjective. Nagdi-describe siya sa isang noun. Yung aking wife. Kumbaga, example lang yun. So, malalaman natin guys yung pag-distinguish natin, yung paglagay natin kung EST ba ang gagamitin natin or yung the most ba ang gagamitin natin sa pagtingin natin sa syllable. So, kapag ito yung rules sa baba, kapag isang syllable lang ang word, EST ang ating idadagdag, ating ilalagay sa word, katulad ng tall. So, ilalagay natin is EST lang, tallest. Ang idadagdag natin sa adjective, so, kapag isang syllable lang ang word, EST ang idadagdag natin sa adjectives. Yung palagi nating tatandaan, napaka-importante ng rules. So, kapag isang syllable lang ang word, EST ang idadagdag natin sa adjectives. Sa adjective. Kapag sobra sa isang syllables, the most ang gagamitin natin. So, ano ba yung syllables? So, para maintindihan natin guys, yung syllables, napakadali lang nito guys. Yung syllables, ito yung mga vowel sound sa isang word. Yung vowel sound guys, alam naman natin yung vowels ay A, E, I, O, U or A, E, I, O, U sa Tagalog. A, E, I, A, E, I, O, U. Yun yung A, E, I, O, U. Kumbaga, nalilito tuloy ako. A, E, I, O, U. Yun yung vowel sound. Kumbaga. Tapos, malalaman natin yung pagbilang natin sa vowel sound ay dito sa ating mga words sa taas. Titingnan natin yung mga example natin sa taas, yung tall. So yung vowel dito is yung A. Nag-iisa lang siya guys kasi tall. Yung pagbasa mo dito, hindi mo bibilangin kumbaga mismo yung by letra, yung by vowel letter, hindi mo bibilangin yung vowel letters. Yung bibilangin natin is yung vowel sound. Yung sound, yung tunog ng vowel, yung ating bibilangin kasi 5 lang naman yung vowels A, E, I, O, U. So 5 lang naman yon. So sa 5 letters na yon, ang bibilangin natin is yung tunog ng vowel sounds katulad ng tall. Number 1, tall. So iisang syllable lang yon. Gentle. So yung gentle guys, 2 vowel sound yun. Gentle. Tapos beautiful. 3, beautiful yung syllable. So kapag isang syllable lang, kapag isang syllable lang sa word, sa adjectives, idadagdag natin EST. So, kapag isang syllable lang ang word, EST ang idadagdag natin sa adjectives. Kapag sobra sa isang syllables, the most ang gagamitin natin. For example, the most beautiful woman is my wife. So, hindi lang ito guys, pero meron itong mga exceptions. Kasi, mahihirapan tayo sa ibang words sa ibang adjectives. Ganito kasi sa English medyo complicated yung rules niya kapag mahihirapan sa ibang words, meron siyang exceptions. Kumbaga exceptions. So pupunta tayo sa ating next slide para malaman natin, matingnan natin yung mga exceptions. Kung ano yung mga exceptions sa rules na ito. Dahil yun nga, kapag isang syllables ang word, EST ang idadagdag natin sa adjectives. Kapag sobra sa isang syllables, the most ang gagamitin natin sa isang adjectives o sa word para maging superlative adjective siya. So pupunta tayo sa ating next slide para makita natin yung mga exceptions. So ito yung mga exceptions guys. Number 1, kapag Y ang dulo ng adjective, papalitan natin ng I plus EST. So kapag nagtatapos sa letter Y ang word or ang adjectives, ang adjective word nga, hindi ka mahirapan, word na lang. Kapag Y ang dulo or ang dulo ng adjective or word, papalitan natin ng I plus EST.
So, for example, yung word na busy. So, gagawin natin yung busiest. So, B-U-S-I-E-S-T. Busiest. The busiest airport in the world is in Manila. So, ganun example lang yun. Yung pinaka-busy airport sa mundo ay yung sa Maynila. Yun nga, yung sa Naiya, kumbaga. So, the busiest airport in the world is in Manila, or the busiest airport in the world is in Dubai, or in Japan. So, ganun, example lang yun. Yung pinaka-busy. So, yun yung exceptions niya. Tapos, yung rules, huwag natin kakalimutan kapag Y ang dulo or panghuli ng word ng adjectives, papalitan natin ng I plus EST. So, tatanggalin natin yung Y, papalitan natin ng I-EST. So, instead of saying busy, magiging busiest na siya, yung pinaka siya, kaya sa superlative adjectives. Busiest airport, busiest person, ganon. Tapos, sa hungry naman, ganon naman yung gutom, ganon din, tatanggalin natin yung Y, papalitan natin ng I plus EST. So, the hungriest person. So, he is the hungriest person in this room. So, siya yung pinakagutom na tao sa kwartong ito. Dahil tingnan mo, ang lakas niyang kumain. Example lang yan. So, the hungriest person. Tapos, happy, yun nga, happiest person in the world is me. Example lang yan. So, I am the happiest person in the world. Ganon. So, happy, tatanggalin natin yung Y, papalitan natin ng I plus EST. Happiest. Tapos, yung pangalawang exception, guys, ay kapag ang adjective ay nagtatapos, or yung word, yun nga, word na adjectives, kapag ang adjectives ay nagtatapos sa ER, LE, OR, at saka OW, EST ang gagamitin natin. So, hindi tayo gagamit ng IEST, or it doesn't matter kung isang syllable, dalawang syllable, tatlong syllables, o basta nagtatapos siya sa ER, LE, OR, or OW na word, na adjectives, EST ang gagamitin natin. For example, gentle. Ito guys, malawak na topic tong gentle eh. Gentlest. So, sa rules, sa English, nakalagay sa rules, sa lahat ng English book, ito yung rules na kapag gentle, ang idadagdag natin kasi nagtatapos siya sa ang dulong letra niya, dalawang letter niya, dulo na word na to ay LE. So, gentle. So, ang rules talaga ay dapat gentlest. Pero, hanggang ngayon kasi pinagdidibatihan to ng mga grammarians o yung mga grammar people, yung mga ganun, yung mga grammar na tao, pinagdidibatihan to hanggang sa ngayon. Simula nung 1990s, ganun, hanggang ngayon, pinagdidibatihan nila. Wala pa silang konkretong solusyon or konkretong, kumbaga, ano ang dapat gawin dito sa gentle word na to. Pero, ang rules ang ating susundin. Pwede man mo sabing most gentle? Yun nga yung pinagdidibatihan nila kung gentlest ba or most gentle. Pero ang sa rule talaga sa English book ay gentlest. So, instead of gentle, sasabihin natin gentlest. Pwede mo rin sabihin most gentle. Pero susunod tayo sa rules. Kasi doon tayo, rule-abiding citizen tayo. Rule. Hindi pala law. Rule pala. Okay, so, gentle, yun nga, gentlest. So, nagtatapos siya sa LE. Tapos yung pangalawang example na nilagay ko guys is narrow. So, nagtatapos naman siya sa OW. So, dadagdag lang tayo ng EST. So, narrow. The narrowest. So, yun yung example. Ulitin ko lang, kapag ang adjectives ay nagtatapos sa ER, LE, OR, or OW, EST ang ating gagamitin. Ang gagamitin natin. Kumbaga. So, example, gentle, the gentlest. So, yun yung rules. Tapos, narrow, the narrowest. And then, yung pang-last, guys, na example is yung good. So, hindi natin pwedeng sabihin the goodest or the most good. Hindi yun pwede, mali yun. So, ang kanyang superlative adjective sa word na good or adjective na good ay the best. He is the best player. So, ganun. He is the best player. He is the best cook in town. O ganun. He is the best wife in the world, or he is the best teacher on YouTube. Ganun, example lang yun. Tapos bad, hindi rin pwede sabihin the baddest or the most bad. Pwede din gawing, ang gagawin lang natin is the worst. So,
He is the worst person I've ever met in my entire life. In my life, my God. So, example lang yun. Tapos, far, malayo. The farthest at saka the furthest. So, kahit saan sa dalawang yon is magkaparehas lang yun. Ang ibig sabihin niya, ang spelling lang nagkakaiba. So, yun lang yung pagkakaiba nila. Dahil yung isa, the farthest, if A. Tapos yung pangalawa, the furthest, if U. So, spelling lang nagkakaiba sa kanila, pero parehas lang yun. The furthest, the farthest, the furthest. So, recap natin. Balik natin sa pinakaunang page. So, yung superlative adjectives ginagamit sa pag-describe ng noun na pinaka. So, yung ano nga ba yung noun? Yung noun ay mga name of person, name of place, name of things, or an idea, name of animal. So, yung mga adjectives, tall, gentle, beautiful, narrow, busy, hungry, happy, large, big, good, bad, sad. Tapos, yung form, guys, the adjectives plus est. So, the tallest. Tapos, yung pangalawang option, the most plus adjective. The most beautiful. So, kapag isang syllable lang ang word, est ang idadagdag natin sa adjectives. Kapag sobra sa isang syllables, the most ang gagamitin natin. Pero, merong mga exceptions. Katulad nito, kapag y ang dulo ng adjectives, papalitan natin ng I plus ast. So, example, busy. Busiest. The busiest airport is in Dubai. Hungry. So, magiging hungriest. The hungriest person in this room is that man. Happy. The happiest person in the world is me. So, kapag ang adjectives ay nagtatapos sa ER, LE, or OW, EST ang gagamitin natin. So, gentle, gentlest. Narrow, narrowest. Kapag ang word na good, pangatlong exceptions, hindi natin pwedeng sabihin the goodest or the most good. Ang gagawin natin is the best. Tapos sa bad, the worst. Tapos sa far, the farthest, the furthest. So guys, meron akong hinandang konting quiz. So dito guys, ito yung mga adjectives. So bibigyan ko kayo ng ilang segundo para baguhin natin yung mga words na ito. Okay? Here we go. Okay guys, so ito nga. Yung mga words yung mga adjectives ay tall, gentle, beautiful, narrow, busy, hungry, happy, large, big, good, bad, sad, easy, clean, fat. So naaalala nyo pa yung rules. Paano gamitin yung superlative sa isang adjectives. Excuse me. So, guys, yung pinakaunang word, tall, iisang syllable lang yun. So, sigurado, tallest. Tapos, gentle, yun nga, yung pinagdidibatihan pa, gentlest. Meron akong mga sagot, guys, dito sa kabilang side. So, titingnan natin. Here we go. Okay, so sa tall, the tallest. Gentle, the gentlest. Beautiful, the most beautiful. Narrow, the narrowest. And busy, the busiest. Hungry, the hungriest. Happy, the happiest. Large, the largest. Tapos big, the biggest. Good, the best. Bad, the worst. Sad, the saddest. Easy, the easiest. Clean, the cleanest. And then, fat, the fattest. Pinakamataba. Huwag kayong maguluhan guys dito sa spelling ng sad at saddest at saka fat, fattest. Dahil merong ibang rules dito sa spelling yung tinatawag na CVC. Consonant, vowel, consonant. Yun yung rules ng spelling. Pero, yun ay isang malawak na topic at sa ibang lesson ko na i-discuss yun para sa spelling. Kumbaga, ibang lesson na yun, ibang another lesson, another video, kumbaga. So ulitin lang natin, tall, the tallest person in the world is Graham. Hungriest. The hungriest person in the world is me because I am very hungry. Example lang yun. Bad, the worst person I ever met. Gentle, the gentlest woman. Or the gentlest guy, the gentlest boy, the gentlest man in the world. Happy, the happiest guy, the happiest man.
the saddest girl in the world is in this room. So ganun, napakabalungkot na babae ay nasa kwartong ito. Beautiful, the most beautiful woman in the world is my wife or my daughter. Silang dalawa. So the largest city in the world is Tokyo. Ganon. The easiest way to get to Cubao is to ride jeep. Example lang yun. Narrow, the narrowest street is in Makati. Big, the biggest animal is the elephant. So example lang. Clean, the cleanest room is my room. The busiest airport is in Manila. And good, so hindi pwede sabihin the goodest. The best food is in town. And then fat, the fattest person is my aunt. Example lang yan. So guys, yun lang yun guys, superlative. So susunod natin dito guys, ating series na to is yung comparative naman. So ulitin ko lang, yung superlative adjectives, ito yung nagdi-describe sa noun na pinaka. So I hope may natutunan kayo sa ating lesson ngayon, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye! So guys, if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye!